Samantala, nagbabala po ang Barangay Council ng Barangay Pantal, Dagupan City sa mga residente nito ukol sa umano'y mga individual na nangongolekta ng bayad ng basura. Ayon po sa Barangay Council, naganap umano ang insidente sa Dior Village at Pag-asa Village kasama ng Trinidad Subdivision matapos may magpakilalang mangongolekta ng bayad ng basura ngunit walang pirma o pangalan ang ibinigay na resibo. Ayon sa Barangay Council, kinakailangang may pirma at pangalan ng resibo dahil tanging otorisadong mga tauhan lamang ang tatanggap dapat na maaaring mangolekta ng bayad. Hinikayat naman ng Barangay Council ang publiko na kilatisin ang mga nagpapakilalang kolektor ng bayad at i-report sa tanggapan ang ganitong uri ng iligal na aktibidad. IFM News. IFM News. IFM News.